Hallelujah. Hallelujah. Tuni dam hiya guay. Amen. Topan tuni na ite adin topan ni thak kadong pian na hibang ni thak sunga topan chidam na teong pian. Hunwal nga sakin amamin siyang topat trading nga bahima. Hunwal te nga sa min topa min thang masata hen. Amen. Ibek pin topa min pading hiya. Hallelujah. Ibek pin ding to khom ni. Tunin to pa mai pa zong ni hiteng panina to pa mai pa mulo pe man cha som lo ding hiang. Amen. Lamet na khat to pa be ding hiang. Hallelujah. To pa mai pa to pa onne man to pa tung pa na kamal khat te to ilam cha som nge ding hiang. Ipai lam na cha lam ki bang het lo ina to pa be ding hiang. Lunggol na lian pila dang tang na le gil kel na tak to pa be ding hiang. Hallelujah. Na lunggol na sa jan to pa nang tunga ama hoi na te mu sak dinga na dang tang na sa jan to pan ama tui te ang don sak ding hi. Hallelujah. To men tu ni to pa khat ve in to ni na imitation khat ve lung sim khem pe to pa apin. Ingay sun na te khem pe ai zong ina invite lo vai te khem pe ai zong to te khem pe ki mangil por phatin. Mangil phatin tu ni na to pa bek lian sak ding hiang. Nalung sim tong pa itong aking kiyay zong to pa tong nakiapin. Hallelujah. Oh, asyang cho, kung kiapo hito pa, asyang cho nang kung mo apuhi. Hallelujah, kiam nanini. Hallelujah, hallelujah. To pa kasyang cho muang ni. Itela kakasyang to swak na takin nasip tayo namin. Ilong simte kepo sungkiain. Ilong simte kepo kiniam kiyan na to pa may pasongin. Tunin to pa kepong apain. Ama kepong panin ama to. Hi, don't come in. Ama kepong ama to. Oh, nuntang na hi, they don't come in. Ante ne come in. Tunin to pa kiyang panin. Lungnam na swata nga somding yam. Nakiapin. Hallelujah. Rama kashi, hallelujah. Hallelujah, Rabbi Kishiri, Ramaman. Hallelujah, Rabbi, Ramaman. Nang makong lungguluhi Ramsatel loy tuilong siya lunggul ba to patunin sang nang kong lungguluhi Kadanguta kay to pa kagilok yalih to patunin nang man anong vaktain O nang man anong vaktain Gilva sa to pa ilong siya sa din kalungod damhi Kasyang tawin na ang semtan Hulibanun tanate kempe na kusong apin tuwangin to papasya no Amen Kutbeng siya kasyang tawin na hallelujah Amen Hallelujah. To pa min pasya ding hiya. Tunin to pa swak min pat na asunga swak tatakin to pa min panom te mang pasya jon to pa min pasya ni. To pa min tu pa nga ta he ji to pa min pasya ong jan lam jan na khun na khete to pa ang piak chidam na te ama min panarin zang ni. Hallelujah. Amen. True.
Panginoon, chupa ngahen, chupa nga ngahen, Jesus. O Panginoon, chupa ngahen, namin siyang chupa nga ngahen, namin chupa ngahen, namin chupa ngahen, ito pa, imong tansyani, namin bilale, pulong siyani, chupa nga ngahen. Chupa ngahen, ang sakutang nanabiyang, nagkana atwang pangyaso, chupa nga ngahen. Lumpiang chupa, impiltehan, naong pati. Pagyaling piltehan, amen. Hallelujah. O Panginoon, chupa ngahen, chupa nga ngahen, Jesus. O Panginoon, chupa ngahen, namin siyang chupa nga ngahen. Ang yapanan nahi, lakit pa sa nahi. Hallelujah, namin chupa galing, chupa galing. Malutang gete, ang yapanan nahi, ang yapanan nahi. Lakit pa sa nahi, namin chupa galing. Malutang gete, nung piyak chupa kimpiltehan, nangong pandim. Kunyaling kay hungay hangkin, genbebeni. O Panginoon, chupa ngahen, chupa nga ngahen. O Panginoon, chupa ngahen, namin siyang chupa nga ngahen. O Panginoon, chupa ngahen, chupa nga ngahen, Jesus. O Panginoon, chupa ngahen, namin siyang chupa nga ngahen. Ang yapanan nahi, nating pasok nahi, nating chupa galing, kalutang gengel. Hallelujah. Daw Panginoon, chupa nga tahin. Ilung sim kempe ikha kempe to papat ni. Tunin nga nalop kay zongin nang linang nagkisaswain. Takao to papatin na jiyan. Kapumpito nga natin kempe wo amaming siyang to patin na jiyan. Ama ipat na ahang tampita kami. Hallelujah. Takao to papatin. Kau to papati, chupa biadi, amin siyang chopati. Ang neite bang hilo, amen. Ang neite bang hilo, lasang pati, amin siyang chogo. Hallelujah.
happy na to kigimi. Hallelujah. Nahoy natin. Tusok tamlo. Tusok tamlo ahay kamu semau. Kahodo babaki. Hallelujah. Amin siyato pati kakao. Anite bangilo. Lasal pati. Amin siyato kongyahi. Tunin latin ng basalin. Chung na sunga. Kakao. Tau ba kapatinga. Kalong sim kempel to. Amamin siyang to kapatingi. Tau ba kapatinga. Amamikin na kamangil ngay kay dingi. Amain kamo na kempel hong may saka. Kanan na kempel hong damsaki. Hallelujah. Han kuk tung kim kim lai hong suak ta saka. Ina la happy na tampi. Tampi. Tampi kayong biyahi. Hallelujah. Mubalay bangin, kakahat sing nadingin. Tupa namkim, anamkim ang biyay. Kati kong peloy, tupa namkim ang biyay. Hallelujah. Yes. Tangko na, amayin, aton tungin, hong tangin niya laudinga. Amahe pa isuang laudingi. Hallelujah. Amayin, ay dekel na ito akit tuwakin. Ay detunga, hong bolawa. Ay demo na ito akit tuwakin. Hong tuki kauhi. Amen. Tung ben, lay tung paling asan mabangin. Ama asata ketunga, ama inap kipin, lalin sa mamahin. Hallelujah. Niswa nape, nitung na paling agamlan mabangin. Imo na hangin kim natin, ay dem siyang paling gamlap biya at nilakyahi. Hallelujah. Hallelujah. Tunin ito pa, ibyan ito pa, ben. Baklang pasyani. Imo na mga autuk yung lang pasyani. Ikang nabe hanga ituak yung kim nabe kendo to. Liswa naman itong naaking ang lagang ito na kendo. Kung nilkes na itong bahi. Mubalay bangin. Itahat kay nalingin. Hoy nala happy na. Tampiyong biyain. Tupadang biyong biyain. Ino'y beso ang teksak. Moto ibendang tuwangsak. Melanolim bendang besak. Hallelujah. Ito pa. Nalusip kendo. Tunin na swak bakbangin. Topa to na lunag na sana. Topa to na lunag ko na. Patnalasanin. Bang katuak hang. Imaya bang omzongin. Tunin ni pinyong tungay man topa. Hat fay palay ni. Amen. Amen. Nakataw pa patin.
siyang tungkol. Kut begin to papatoy, amin siyang to patoy, nakao to papatin. Kapumpito nga om natin, hendo amamin siyang to patin. Bahangyan sila aman na ito nga happy natampiang piyahi. Rumdamin to pa. Papasya ng magdarabo sa litong kempel kamay sudyang na aksidero invang kasai litong kempel ang nabangkilang Diyos. Wahai dyan, lako sa hohon pa. Bangsa nila, bangsa oh, bangsa nila. Kapakoy koy siya, kapakoy koy siya. Amen. Sigutong na masanay kasal. Masangon ka, kapakoy koy Tuacan kiyang kiyan nato. Amen. Kapasyan gani Jim.
Naponate langgang ng maong lohito pa. Hallelujah. Nang baong lohito pa. Oh, nang nalahin. Naponate langgang ng maong lohito pa. Hallelujah. Nang maong lohito pa. Nang baong lohito pa. Nang naliyahin. Amen, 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 amen. Amen. Namoon natin ang nang maong lohito pa. Nang baong lohito pa. Nang nalahin. Naponate langgang amen. Nang baong lohito pa. Nang baong lohito pa. Do babang bang pasyan ng amlawhi. Ama alianhi. Ipolpit ng ama na siyam natin alianhi. Hallelujah. Ito palian im tupihi. Wapasian ko penato patiyan. Hallelujah. Tunin ite pasien tong kinay sa kina ilong simte tuy suak kinto paading in kipiyay na piyak piang na pasien ading in hatte kipiyak te na o makai praise and worship team te music te na pitalong namhang kumpet na to kumpetulong nam na to ni hallelujah tupang piyak saksen sen tae hallelujah.